Kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gaggy pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gaggy pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Kung may isang Christmas party ka na babalikan nung bata ka pa, Yan. ano ito at bakit? Hindi ko na sabihin kung anong taon ha. Go, sabi mo na! Hindi, first year high school. Ah. Kasi bago ako mag-transfer sa isang Chinese school ng Awa. second year, naranasan kong mag-high school sa isang public school. Mm. Gagi pare, babalikan ko to dahil since bida-bida ako, class president ako, that time maulan sa probinsya namin. Awa. Binaha yung school namin. Ah. Imaginein mo, ako yung class president, nasa akin yung buong pressure. Oh. Tapos yung buong classroom namin as in abot tuhod yung baha, nag-Christmas party kami. Ay, awa. Oo, total disappointment syempre sa mga kaklase ko na ano ba naman to? Bakit ngayon pa umula? Alam mo yun, yung parang hindi mo makokontrol. Totoo. Pero the feeling is there na parang responsibilidad mo lahat and all. Awa. Gusto kong balikan yun dahil ngayon mayroon na akong lakas ng loob Awa. na sabing, bakit? Ako ba si Mother Earth? Diba? At saka itong Christmas party na to, Awa. kaya to baha, pool party to. Ayan. Oo, diba? Oo nga, hindi mo napagtanggol yung sarili mo dun, no? Oo, talagang umiyak-iyak lang ako kunwari. Oo, Ganyan. totoo. Akala ko kinabahan ka Oo. kasi nasa iyo yung class funds. Yun din, nasa akin yung Oo. class fund. Baka sabihin mo, binaharin yung pera nyo, ha? Yun din. Kaya wala kaming handa. Ay, nakakalungkot naman Oo. yun. Ikaw ba, anong babalikan mong Christmas party noon? Sa akin siguro napakalinaw no, nung 7 years old ako. Grade 1 ako. Ay. Ang linaw. Yung high school ka, Oo. tapos grade 1 ako, parehong taon yun. Ang galing. Tanda ko na pala. De, pero nung grade 1 kasi ako, naalala ko nun, sobrang linaw sa alaala ko yung napanalunan ko sa exchange gift. Wow, ano to? Natanggap ko yung isang case ng ganon, puro Crayola. Ay, wow. Tapos color pens, Oo. mga oil pastel, watercolor. Para itong yung bag na, yung parang bag na Hindi, may para siyang Crayola. attache case. Alam mo okay. yun? Yeah, Hindi yes, saradong ganon. Oo, wow. Sobrang saya ko nun kasi imaginein mo, no, lahat nandoon. Oo. Tsaka parang ang simple ng buhay nung bata ka. Absolutely. Diba? Pero ngayon, makabunot na tayo ng microwave, Awa. ng ref, ng coffee maker. Parang sasabihin natin, pwede bang cash na lang? Ayan. Mas nagiging komplikado yung buhay. Totoo. No? Uy, totoo nangyari yan nung Christmas party natin, Oo. ha? Nung nung nanalo ka ng pag nanalo ka ng plancha, Oo. sabihin, ano ba yan? Wave! Oo. Gaganon, di ba? Pwede bang iba? Ayan. May mga Pwede bang leave na lang po? Ayan. Ay nako, dahil usapang mga Christmas party tayo, kabisyo, eto, ibibigay namin sa iyo ang huling dalawang mga throwback na ganap tuwing Christmas Party! Tara, kape! Tara, kape! Ay, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga ligawan. Tao po! Tao po! Pwede po ba kay Jessa? Uy, Jessa, may kumakatok na naman taga ibang section. May bibigay na naman sa'yo. Grabe naman. Pangatlo na to. Uy, anong binigay sa'yo ngayon, Jessa? Tama ka na nga. Kanina ka pa nang aasar. Eto, may flowers, may chocolates, may teddy bear, may cash, tsaka love letter. Wow, my crush. Gosh. Grabe, ang haba ng hair mo, Jessa. Sarap naman na may natatanggap tuwing Christmas party. Correction, hindi lang Pasko ha. Abangan mo pa sa Valentine's, Foundation Day, Independence Day, pati undas. Ano ka, patay? Hala, nandyan na si ma'am. Andyan si ma'am, mukhang may announcement. Tara, upo tayo. Merry Christmas sa inyo, guys, mga bata. Ma'am, vlogger ka din? At dahil Pasko ngayon, mga bata, i-announce ko kung sino ang mga palakol ang grade sa nagdaang grading. O diba, ang bait ko, Merry Christmas sa inyo. Ay, ang ganda ko talaga. At ang nag-iisang nakakuha ng 74 sa inyo, Ay, hindi ako. Jessa Mondragon. Ay, ano ba yan? Yan, Jessa, puro ka kasi love life.
Yan, puro love life, no? Pero nakwento mo sa akin to nung nakaraan. Amo. Yung Kapag ano? Christmas party, hindi mo alam bakit nagkakaroon ng ligawan. Yung tipong, yung kabilang section na crush Awa. mo, magmi-meet kayo somewhere at magbibigayan kayo ng regalo. Oo. Ay, naalala ko tuloy sa Eleanor. Si Eleanor. Yung aking first love. Oy, pero hindi naman kailangan na pumunta kayo somewhere eh. Minsan Oo. talaga dadayo na lang sa classroom mo, kakatok, may dalang flowers, Yan. may dalang love letter. Pero iba pa rin yung magmi-meet kayo, yung parang magbibigay ako ng letter, Awa. tapos, sige, meet me sa may flagpole. Yeah. Kasi gano'n yun, di ba? O kaya meet me sa may mulave. Oo, o kaya kita tayo dun sa likod ng covered court. Oo. Tapos Para very hindi kita. specific, covered court yung may sirang shed. Ayan, yung mapanghi. Oo nga, may mga ganun, no? Oo, ay nako, ito lang din kasi yung isa sa mga panahon na pwedeng magligawan ng mga estudyante. Legit yan kasi nakapang OOTD ka talaga and Awa. all. Yung hindi mo maintindihan bakit naka-shades kahit alam mo yun, ang dilim-dilim. Maulan tulad ngayon. 'Di ba? Tapos yung iba grabe rin magpabango, napakasangsang. Oo. Naalala ko nun yung mga kaklase ko, alam mo, nung pabango nila. Oh. Juicy Cologne. Ay, oo. Legit yan. Meron din ako mga kaklase. Yung mga parang ang tawag sa grupo nila, Chika Babes. Chika Babes. Oo, Chika Babes. Mga taga-barangay, sila, taga-Purok Tres. Awa. Sa Purok Tres kasi puro lupa doon, hindi pa sementado. Pero makikita mo, nakatakong. So, Ay. alam mong lumulubog-lubog talaga yung paa nila. So, pagpunta sa classroom, puro putik Oo, na. kawawa. Pero masaya, fun lang, Oo, di ba? kawawa naman yung mga takong Oo. nila. Laban na laban. O, 'di ba? Dati pa lang may OOTD na talaga. Legit yan. Lumalaban kahit walang mapopost. Tama. Diba? Oo. Ay, nako. Anyway, that's number 1. Punta naman tayo sa last but not least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga paligsahan ng magulang. Huwag ka na pumasok sa loob ng classroom. Ikaw lang magulang na pumupunta sa Christmas party, oh! Kawawang bata to. Ano ka ba, anak? Babati lang ako sa teacher mo? Tsaka para masabi ko na ako nagluto ng mahablang ka na to. Specialty ko ito, anak. Ano ba yung mama? Isisip-sip ka lang kay teacher, eh! Excuse me, hello, hi, hello. Ay, ma, ang ingay mo, ma. Ay, bakit ba anak? Mag-hi lang ako sa teacher mo. Ay, Mr. Amar? Mar ba to dapat? Ay, Mrs. Robinsena, nandito ka rin pala. Ay, Merry Christmas sa'yo, ha? Merry Christmas din sa'yo, Mrs. Mondragon. At anong dala mo? Ay, syempre, mang napakasarap at specialty kong mahablangka. At pareho tayo? Okay lang. Alam ko namang mas masarap sa akin. Huwag kang pakasisiguro, Mrs. Jessa. Kapampangan ang kinakalaban mo. Haro Diyos ko, Bicolana ako. May gata ba yung mahablangka mo? Bakit? Ba't ikaw? Marami bang mais ang mahablangka mo? Ay, mama mo mais. Mama mo gata. Anong kaguluhan nito, mga misis? Ay, wala po. Merry Christmas. Ko? Yung mga... yung mga Napainom siya ng tubig. Diyos ko. Yung mga magulang kasi talaga, ang Christmas party na to minsan, para ito sa mga magulang, para i-flaunt nila kung gaano sila kagaling, kalupit magluto. Kaya nga. Diyos ko. Pero alam mo saan ako bilib dito? Oh. Sa mga boses natin. Ang daming characters na bago. Ay, ang tinis, yung iba parang may TB. Ay, pero going back Oo. alam mo, base ito sa totoong storya. Paligsahan ng magulang. Nanay ko, kasi nga kapampangan kami, Oo. 'di ba? Ang dalawa lang yan na dinadala niya pag Christmas party. Either biko, kasi tipid, Oo. or itong maha blanca. Ay. Kasi ang maha blanca, ano lang naman cornstarch lang naman yan. Tapos asu-asukal. Oo, na may gata. Yan. 'Di ba? Oo. So ngayon, kapag dalawang nagdala ng maha blanca, makikita mo kung kanino yung mas masarap, kung kanino yung mas naubos. Mm-mm. 'Di ba? Pero yung sa mama mo, masarap naman talaga magluto ng maha blanca. Ay, oo, yung maha blanca niya, natutunaw sa bibig. Wow. Malalaman mo yan eh. Dapat ganon yung standards na tutunaw sa Oo, bibig. kasi yung iba parang paste. Yung mga blanca nila. Parang hindi siya, parang sago-sago. Oo, Parang, parang parang ang pangit. Iba yung naiisip ko. Ang Na- pangit. tas maputi pa. Oo, parang pangit. Oo.
Ay nako, anyway Kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at gusto mong makita ng live kung kumusta na ang kalagayan namin ni Konyo Bicolano bilang gasgas na ang buong buhay namin. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Nako, quick shoutout lang ako sa lahat ng mga Graberu driver, sa lahat ng mga nakikinig sa atin sa mga nasa daan ngayon. Yan. Wow, maraming salamat sa pakikinig. Merry Christmas po sa inyong lahat. O siya Kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skills. Sa buhay. Feeling ko naipit ako sa pinto. Oo. Muli na si Sir pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Ragong Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara. Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good ay gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!